Hey, what's up mga kasuwang? So, karon ang gagawin natin ngayon is may dinala dito na computer na hindi na mag-on. So, try natin i-fix kung ano ang problema niya. So hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please paki-click lang ang subscribe at don't forget sa notification bell. Thank you. So guys, mao ni ang dala diri nga computer set, CPU. Okay. So murag 1 year na gyud siya wala na limpyuhan, no. So karon ato na siyang kuanan, i-try na to open na. Power cord, okay. So try na to open. So wala, hindi talaga siya gumagana, no. So try nating linisan muna ang kanyang ilalim, sa motherboard, fan, tsaka hard drive, tsaka yung RAM. Yung importante, baka nasa RAM or dito sa power supply ang nasira. So marami na nalikabok, baka 1 year pa itong hindi na linisan, kaya ginagawa nito. Importante talaga sa computer malinis palagi. Lagi kayong naglilinis ng yung computer dyan, mga lodi, mga kasuwang diya, para hindi madaling masira yung unit niyo. Testing natin kung dito ba ang mayroong problema. Dito ba ang problema or sa CPU na ba ang sira. So try natin gamit ang pin. No. Durian. Sira ang power supply. So guys, tapos na nating i-clean up ang kanyang CPU. Ang susunod natin gagawin is magkuha tayo ng isang power supply or PSU para ating i-try kung ang sira ay ito, PSU or power supply. So kuha tayo ng isa para ating i-try. So guys, nakakuha na ako. Ito ang PSU na nakuha ko, Sivo. Ito na yung PSU. Ito guys,
700 watts. Ito na yung PSU. Try natin kung ito lang ba ang sira niya. Sana ito lang ang sira para hindi na siya makabili ng iba pa. So expenses kasi ito guys, pag mag-build tayo ng computer, kung may masira, mahal po yung mga pisa niya. Kaya ingatan po natin ang ating mga computer para hindi tayo majiji sa mga bilihin nito. Kasi mahal talaga yan. Ingatan nyo po. Nilagay ko na lahat yung na-remove ko kanina. Nilagay ko na po yung SATA cord para sa kanyang hard disk. At saka ang RAM, random access memory. At saka yung heatsink para sa kanyang processor. So, itong bago nating power supply, Sevo. Try natin kung success ba ang troubleshoot natin. Ito ang first troubleshoot ko is itong power supply talaga. Kasi wala siyang power eh. Ito lang yung madali nating malagay sa ating utak na baka lang. Pero sure na po ako na ito talaga. So, try natin. Oops. Natin. Lagay na. Mouse. Okay. So, di ko pa yun nabit yung one. Gamitin na natin to manual. So, guys, power on. Oh, shit! Uy! Nag-work. Tignan natin kung mag-display pa siya. Oh, ito na. Oh my God. Oh my God. So, tayo lang natin. Wala kasi keyboard. Yeah. Guys. So guys, success. Success tayo. Ganun lang po. Ayan guys. Ano? Ayun, Windows 7. So, So, guys. So, doon na po natapos ang vlog ni Nuahel TV. So, sa wala sa hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe na po kayo para matutunan po kayong kunti lang. Kasi basic lang yung gagawin ko, yung mga simple lang trouble. So, abangan niyo po ako sa next video ko kung ano ang aking gagawin. So, pakihit na lang po sa notification bell para update kayo sa lahat ng video ko. So, thank you. Success po ang ating troubleshoot sa CPU na hindi na gumagana or na-junk na. So, thanks. God bless. Happy New Year.